And now, to give another message of support, let's give a big round of applause to the UBJP Vice President for Central Mindanao and concurrently Executive Vice President. Ladies and gentlemen, let's give a big round of applause to Mohager Iqbal. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, uh, pagoda sako. Kanu presiden no United bangsa Samorot Justice Party. Kani ni Chief Minister Barm. Kanimo Chairman Center Committee na Imalep. ni Brother Alhaz Murad Ibrahim or Ahud Balawag Ibrahim. So Vice President si Alim Ali Sulaiman gusto po ang mga Vice President So Secretary General Governor uh, Magindano del Norte A Brother Abdurrahman Makakwa so, Speaker Tanong sa Parliament Speaker Ali Pangalian. Tamaan ka nula ang mga taga na nakatarabog ka niya, pakaryan, sa mga membro na parliament, sa mga mayors na nakatarabog sa guna. langon deno o sa kita nung anak siyempre ko sir ka nung salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kung hindi lang lalagay sa programa yung isang mensahe or message of support, palagay ko na hindi na kailangan itanong. Hindi na kailangan itanong yan dahil for 50 years magkakasama man tayo. Yung may edad na, hindi ko sinasabi matanda. Kasi may edad. Kasi may kasabihan, age does not matter. Age is only a matter in in the mind. Kaya mahal na to, na hindi ka naman pagkaginig, ilala na hindi ka naman pagkaginig, umatawag kang napagkaginig. Kaya gusto na siya, abot sa kapamikirinan. Actually, ang totoo, may kasabihan, ang isang Malaysian minister. Sabi niya, ang totoo, Dalawa lang klase ang tao ng tao. Yung naunang ipinanganak at ang sumunod na pinanganak. Doon ka klase buti ginitaw. So na unang inimbata, gusto na katunog ang inimbata. Hindi ba at matwa? Ha? Ito ba ka noong na vice chairman, vice chairman na nandun gusto na speaker na, na parliament? Brother jali Jafar uh, Jalifa, Jafar Allah yarhamu. At again, kaputi na po katupuan. Ito ang sabdo di brother sa amin ito. Na tigami ka brother sa amin na masuk katupuan sa kali pumbuat at matuwa Ano mang una di to. So, ang tabang balingalan ko, palagi ko hindi na kailangan itanong yung suporta ito sa United Bangsa sa just, Justice Party. First, course, kaya ko kung ano ang nasa sa isip, kung ano ang arrestment ng sekretaryat natin, yung technical working group na UBJP, nirespeto ko po yan. Kasi sa totoo, kami kay Brother Sherman, Hans Murad Ibrahim, medyo bata sa amin, si Brother Sani, dito na kami tumanda. The best part of our life are in this struggle. The best part of our life. Dito na namin ginugul ang buhay namin. At insa Allah, yung natitira pa, dito pa rin namin, namin igugugul yan. There is no other option except really to proceed with our struggle. Kasi hindi na tayo pwedeng mag Hindi na pwede, may agreement na tayo. Nandito ang mga ulama natin, hindi man pwede mag tayo kasi may kasunduan na. Hindi naman tayo pwedeng magligusit kasi may agreement na tayo, comprehensive agreement do ni Samoro na medyo may pagmalaki natin yan. Kaya napapanahon na pagtuna natin ng pansin yung constitutional chance, yung charter chance. Kasi alam natin na yung nakuha natin na Bangsamoro organic law at most yan 85% doon sa comprehensive agreement ni Bangsamoro. may utang pa ang gobyerno ng Pilipinas na 15%. Ayan, isisingilin eh, natin yan. Hindi na natin kaya sa panahon namin, pero inaatasan ko yung mga, yung mga kabataan. Singilin nyo yan kasi karapatan natin yan. At mismo doon sa no, comprehensive agreement ni Bangsamoro, sinabi doon na yung provisions na comprehensive agreement ni bangsamoro Moro kailangan ma-entrench sa Constitution ng Pilipinas. Ma-entrench, ibig sabihin mapasali sa Constitution ng Pilipinas. At pangalaw, alam natin sa panahon ni President Aquino, panahon ni Duterte, nagpalabas sila ng executive order respectively na inatasan ang Bangsamoro Transition Commission number 1 ako ang chairman Bangsamoro Transition Commission number 2 si Brother Gazali Jafar Allah na kung ang batas na maipasa ng Kongreso ng Pilipinas na dito ang speaker natin yung deputy speaker natin ay kailangan mag -propos ng proposal para ipasok yung hindi nagpasok dyan sa Bangsamoro Organic Law. Kaya hinahanap po namin, kausap ko na si Mary Ann Arnado at sa kanyang ibang abogado, si Atty. Lai, si Atty. Raisa, na natin yung last na desisyon ng Bangsamoro Transition Commission No. 2. Na may pinirmahong po kami na isang uh, resolution, isang desisyon, isang dokumento, na nagdala, naglalaan na kailangan meron lima na kailangan natin may propose natin sa gobyerno ng Pilipinas sa office ng Presidente na para magiging batas at magiging kabahagi ng konstitusyon ng Pilipinas. Kaya ang pakiusap ko, Brother Chief Minister, ay eh kung sakali mahanap natin yung dokumento na yung kailangan na kailangan po natin para po napapanahon. In fact, eh, mayroon na i na resolution sa Parliament ni MP Bailing Mantawel pinadala sa akin, tinignan ko, sabi ko, kulang ito. Kailangan natin hanapin yung decision, yung dokumento na pinirman ng Bangsamoro Transition Commission number no. 2 kung saan nandoon yung limang proposed amendments na konstitusyon para makumpleto po yung comprehensive agreement ni Bangsamoro. Itong nakamit natin ngayon, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, hindi kompleto pero pwede na natin ipagmalaki. Ito ay hindi binigay sa atin kusang loob ng gobyerno ng Pilipinas. It has not been conveyed to us in, plate, uh, in silver silver platter. Ito ay binayaran natin itong na dugo, lahat ng pinakaimportante sa atin binayaran natin ito. So kailangan ito alagaan natin. Kailangan alagaan natin ito kasi ang katumbas nito yung dugo, yung buhay, lahat ng importante sa buhay ng bansa moro, ibinayad natin dito. Kaya importante itong United Bank Bangsamoro Justice Party. Sa 2025 dapat manalo tayo, inshaAllah. Walang option na pagkatalo. inshaAllah, kailangan manalo tayo. Kasi yung ano, yung ano, yung advocacy natin na moral governance which is Islam, at saka yung people's empowerment, ibig sabihin yung taong bayan kung sino dyan ang ano, pwede mapagtiwalaan, no? Mapagkatiwalan. And then, siyempre, siya ay, ano, Biyakyu o Salimbawa, kahit na alipin pa yan, bigyan natin ang pagkakataon ng mamuno. Bigyan natin ang pagkakataon ng mamuno. Kasi ngayon, we are at the edge of democracy and Islam. Alam natin yan. Sa democracy, it's people's democracy ang pipili taong bayan. Pero yung democracy natin, yung sistema natin nito, with all my respect dun sa mga local government units o local government executives, ang problema natin sa sistema ng election dito sa Pilipinas, very divisive. Very, very divisive. At saka pangalawa, ang paraan ay la, hindi magandang paraan. Di ba? Kaya minsan, kadalasan na po natin ng mga leader, hindi yun dapat na mamulo sa atin. Kasi nanalo, with all my respect dito sa mga mayor, sa sakaing vice, Governor, vice mayor, uh, Kadalasan na nanalo sila dahil tinatakot ang taong bayan, binili ang mutanti, etc. etc. Lahat ng pandadaya. Kaya ang demokrasya dito sa Pilipinas, ang electoral system dito, hindi talaga makaproduce na marami na leaders na mabubuti. Kasi very divisive. Very divisive yan. Of course, nandito tayo sa situation ngayon. Kailangan natin ang pera. Pero ako personally, and this is also my advocacy, huh, as Vice President for Sintra Mindanao at the same time, Executive Vice President, ako po ay sinusulong ko ang isang advocacy, isang paniniwala na mananalo tayo hindi dahil sa pera. Mananalo tayo hindi dahil sa pera. Kailangan natin mag-organize tayo yung mga tao na committed, dedicated, etc., etc. At saka may ideology. May ideology. May paninindigan. Pero naniniwala pa rin ako na kahit ang advocacy ko <coughs> na mananalo tayo hindi dahil sa pera, pero kailangan pa rin natin ang pera. Pero hindi dapat yon ang pinaka-importante na sasabihin natin mananalo tayo dahil sa pera. Mananalo tayo kung maka-organize tayo ng yung tunay na organisasyon. Committed, dedicated, principled. Nasa electoral struggle tayo. Kaya na sinabi ko kanina, hindi na tayo pwede tapos na may agreement na tayo. Hindi na tayo pwede mag dahil tapos na ang negosyasyon. May comprehensive agreement ni Saburo. So nasa electoral struggle tayo ngayon. Kaya sabi ko kanina, insya there is no option to fail. Kailangan manalo tayo. Kasi ang unang advocacy natin, sinusulong natin, yung moral governance, Islam. Kailangan pala kasi natin ng Islam. Ang pangalawa, kailangan people's empowerment. Gaya na nabangit ko kanina. Then, honest delivery of public services. pang kailangan magkaroon po tayo ng kapayapaan. Dahil sa napakarami mga leaders, iba-iba ang pag-iisip, iba-iba ang pananaw, iba, ang, iba, -iba ibang pamamaraan. Kaya nakikita natin itong lugar natin. Even the government is not in full control of the situation. Neither the local government executives are in control of the situation. In my life, hindi. Hindi rin in control. Kaya walang stability. Walang kapayapaan. Kaya dahil diyan, Importante na magkaisa tayo. Pagsikap tayo kasi election is not a game, a game, of chance. Of course, ang kader, hindi pa nangyari yan, Alam na kung sino mananalo. Pero hindi pa natin alam ang kader natin. Sino nakakaalam ng kader natin? Ang alam natin kader, yun nangyari. Alam na natin yun. Pero hindi pa nangyari. Hindi natin alam yan. Kaya election is not a game of chance. Hindi to swerte-swerte. Election hindi swerte-swerte. Kailangan magsikap tayo, mag tayo na mga tao, mga membro na makatuto, makatuto kasama sa hirap at ginawa. Hindi yung pag nahirapan tayo, hindi kasama. Kailangan yan sa hirap at ginawa, magkasama po tayo. So hanggang dito lang. Maraming salamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumussalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. There you have him, ladies and gentlemen, the UBJP Vice President for Central Mindanao and concurrently, the Executive Vice President, Mujagir Iqbal. Maraming, maraming salamat po.